naghalo yung transmission oil, yon yung CVT oil naghalo sa guys oh, sa radiator sa tubig. So you're my angel, you're my angel. Guys, nandito kami ngayon sa Tagigay, no? So, hinahanap namin yung Honda City. Nandito, guys. So, nandito kami ngayon sa Tagigay, no? So, kausapin lang natin yung mayari. And then, check natin yung Honda City, ano? Kasi naghalo yung langis at saka tubig, guys. At ito na nga mga ka-angel, ano, dahil sinusuri ko. Dahil tatanggalin ko lahat ng component dito. So, ito na nga ang bumungad sa akin. Dahil humalo nga talaga yung oil ng transmission, ano, sa CVT oil. So yung tinatanggal ko yan lahat ng mga tubo na yan para malinis natin, no? Ma-i-drain natin lahat ng mga natitirang langis doon sa loob ng radiator tsaka engine block at lalong-lalo na dito sa transmission. So ito na nga ang reservoir, binuhos ko yan. So naghalo na talaga yung coolant tsaka oil, ano? Kailangan malinis natin yan, maalis lahat ng mga langis na yan. So ma-i-drain natin lahat at malinisan ng husto, no? Lalo na sa loob ng engine block tsaka bagong radiator. So ayun, no, tingnan mo naman kalunos-lunos sinapit niya ng radiator. So butas na yung loob niyan sa oil cooler. So yan, lalabas lang natin yung mga natitirang namumuong langis dun sa loob ng engine block, ano. So mamaya papaanda rin natin yan habang dinidrain natin, ano. Yan, no, grabe ng langis na lumabas sa kaluluwa niya. So ayun, bubuhusan lang natin ng tubig yan habang umaandar yan para mai-wash out niya talaga lahat ng mga natitirang langis dun sa loob, ano. Lalong-lalo na itong transmission ng automatic transmission oil na hindi maluan ng tubig dun sa loob. So babantuan natin yan tapos papanda rin. I-drain natin ulit yung mga natitira sa loob, no? Pagka wala na tayong makitang langis dyan natitira, rubol tayo na walang natitirang coolant dyan sa loob ng transmission, no? Pagka malinis na siya, pwede na nating lagyan ng CVT oil, ano? So ayun, may natitira pa, medyo nagpiping-ping pang kulay niya, no? So ayun, may namumuti pa. So ilang beses natin binantuan yan para mailabas lang lahat ng mga kulan sa loob, ano. At ito na nga mga ka-angel, dahil binantuan natin, pinaandar natin ulit. So i-drain na naman natin ulit, no. So ayun, may natitira pa siya, may mga ping-ping pa. So kailangan i-drain natin lahat yan para mawala, ano, bago natin i-finalize ng CVT oil. Ano nga yung bagong radiator niya, ano? So yun, bumili si sir ng bago para ma-secure naman na wala siyang leak sa loob, ano? So wow, bago yan, papalit natin. So pagka ganyan, may leak sa oil cooler dito sa radiator, gagamitin dahil masira lang yung transmission nyo pag napuno ng tubig, ano? So start natin. Okay, start. Ayan guys, start dito guys. Servisyo lang tayo habang umaandar na, no. Obserbara natin ng todo yung mga leaking dito. Importante yung mga leak, na wala siyang leak dito, no. So secure natin bago i-break in. Ready na yan, no. I-break in lang ni sir, no, para malaman natin yung hatak tsaka yung kondisyon ng sasakyan, no, bago tayo umalis rito. Tayo ng alas 12 ng gabi guys. At saka naantap na ako guys. Napunta tayo ng alas 12 ng gabi guys. So ayun, i-break in lang ni Nono. I-break in lang ni Brad para pagbalik niya, check naman. At ito na nga mga ka-angel, dahil i-break in na ni sir, no. So okay naman acceleration yung hatak. So powerful naman siya. So ito, may nasilip ko rito sa ilalim. Under chassis naman itong problema, dahil bagsak na yung shock niya at saka stabilizer link. Wang-wang na, no. So ayusin lang na yan sa sunod na kabanata. Tara, let's go! So you're my angel, you're my angel, brother.